What's up guys, Augustin Rib. Nandito na naman po ako. Ito pong gagawin ko today. Uso po to noon nung kapanahunan ko. Hindi ko alam kung uso pa rin to ngayon. Pero magbabasa tayo ng mga ilang bugtong or riddles kung tawagin nila. Ang point po ng video na to may mga combination of words tapos may sagot. Yun lang. Alam mo ba, wala akong ibang hinangad kundi ang mapalapit sa'yo. Pero patuloy ang pag-iwas mo. Ipis. Punyetang buhay to. Itlog. Itlog na lang araw-araw. Brief. Ayoko na. Pag nagmamahal ako, lagi na lang maraming taong nagagalit. Wala ba akong karapatang magmahal? Gasolina. Totoo naman. Hindi ko na hinangad na ipagmalaki mo na ako'y sa'yo. Ayoko lang naman na sa harap ng maraming tao, ganun mo na lang ako itanggi. Utot. Ginawa ko naman ang lahat para sumaya ka. Mahirap ba talagang makontento sa isa? Bakit palipat-lipat ka? Channel sa TV. Pilitin mo man na alisin ako sa buhay mo, babalik at babalik ako. Libag. Anong kasalanan ko sa'yo at iniwan mo akong duguan? Napkin. Wala naman akong ginawa sa kanya. Ni hindi na nga ako gumalaw. Ako na nga yung natapakan, siya pa yung galit. Ba't ganun? Tae. Sige, kalimutan mo ako. Nang malaman ng ibang tao ang tunay na baho mo. Deodorant. Ay, nababaliw na ako. So, yun lang po sa ngayon. Sana nag-enjoy kayo. Sa ulitin, Augustin Rib, same page, same channel, same person. Till next time. Peace!